Ayos-ayusin ninyo ang buhay ninyo ha. Baka palayasin ko kayo dito. Joke lang yun. Binibiro ka lang namin. Ang ganda mo kaya, tapos ayaw pumasok ng sexy eh. Sexy mo. May kamukha ka bang ang artista eh. Si Jessica. Sinong Jessica? Si Jessica Sacco, yung reporter. Eh bakit naman kita yayain? Ibusog ka nga, yung laki nga ng tiyan mo eh. Natural, malaki talaga to kasi nga buntis ako. Ay, buntis ka? Lately ko lang nalaman. Grace. Ito, dati magpagada ka niyan. Abay. Kaglang mo yan pa, nagkadalam eh. Nagkadalam na talaga. Abay, magpagada ka niyan kita. Hindi magpagana, dinalo umay. Kung ano. Naglumot, naglumot. Uy, masalay. Uy, langit ko. Teka siya tayo magbagam? Ay, Miss. Sinong nilulumot ang itlog? Ikaw daw, Kuya Andres, sabi nito oh. Hindi nilulumot, inaamag. Ayos-ayusin mo sarili mo ha. Hindi mo ako kilala. Baka tamnang kita ng uong baker. Kistisa mo, manyan naman tibagbagamit tam. Baka uong malim. Basta uong, sumula dyan. Miss, ikaw bang lifeguard dito? Hindi alata sa katawan mo ah. Oo, bakit? May problema ba? Naliliitan ka yata sa katawan ko ah. Wala, madurang ba na eh. Islam mo na duwa ka bang nga ipatungan. Naglapat na bagay. Kung gusto sa ganda na kuyaw ka, damdama, paalisin natin ito yata. Takil bagay na, nanti kawit at ta. Niresling na tata, dapat nga maramidan ta. Kung pa iso mo, lang mga bulbudak. Bagbaga lang mo ito makikita. Ayos-ayusin ninyo ang buhay ninyo ha. Baka palayasin ko kayo dito. Joke lang yun. Binibiro ka lang namin. Ang ganda mo kaya, tapos ayaw pumasok ng sexy eh. Sexy mo. May kamukha ka bang ang artista eh. Si Jessica. Sinong Jessica? Si Jessica Sacco, yung reporter. Jessica Sacco ngay bagbagan, pagtiritripan man tataon. Kung mga mati mo eh. Huwag kita mo, nakaisong pa yun. Makadamdamata, ka natapay ti merinda. Abistak na dyan pata, kata lang bagbagay. Ko, nagatakpo ti ko to. Nangangarati kayo mo sa wine, umasa taman ti puro padawa tayo. Kuwan ah, grasya dyan. Maganda ba yung Jessica Sacco na yun? Parang hindi ko yun kilala. Oo, maganda yun. Pag nakikita nga kita eh, naaalala ko siya. Pwede pa picture mamaya. Gusto sa mga na talaga ito. Yan niya lahat ibagbagam. Damdaman na mati manatan. Saan mo sasot ka? Siya bahala. Stipit ka lang. Tanda mo, makalibrita merinda to. Bahala ka, dikikit ka. Mukhang nagugutom na kayo ah. Gusto niyo ba ng pagkain? Marami akong stock dyan. Nice. Hoy miss, bakit sila lang inaaya mo? Bakit ako hindi? Eh bakit naman kita yayain? Ibusog ka nga, yung laki nga ng tiyan mo eh. Natural, malaki talaga to kasi nga buntis ako. Ay, buntis ka? Lately ko lang nalaman. Diba? Baka nung merinda na yun eh. Na, pwede. Libre ata. Nice. Sige nga rin. Hindi pa pagkain. Hindi pa pagkain. Bakang tiyan atan. Miss, asa mo pagkain? Saglit lang at kukunin ko. Hintayin niyo ako dyan. Nice. Rock, sigurado wala na rin lechon o pagin po kada barbecue. Korean yan, basta mahal. Nice. Ayan, dyan kayo magaling. Arinig lang kayo ng libreng merienda. Aligagana kayo dyan. Kapagsalita ka naman. Hindi ka lang kasi inalok eh, kaya nga ganyan. Hindi ka na lang kaya dito, maligo ka na rin. Anong gusto mo? Mag-swimsuit ako? 1 piece or 2 piece? Pwede bang no piece na lang para kita lahat? No piece na lang, sa bampid na eh. Ang dami niyong alam. Mag-swimming na muna kayo dyan at maya-maya darating na yung merienda niyo. Tamboy, swimming tan. Yan naman, ay mas merienda ka. Mga angat ko eh. Andres, bumuri ka dyan yun. Buti nga na puto kita.
Siguro, kumburburat na eh. Magmayat na eh. Ito ba? Hindi ka dala. Magmayat na eh, burburat niya oh. Ano natin? Hindi, ayun na. Ay, dyan na. Darang-darang ito na eh. Oh, dala mo. Oh. Ikas chay. Napudok. Ito. Hoy, entang. Bakit hindi na malamig ako. Dali, pera. Ako, malamig ako. May pagkat ko yun. Matado nga ako. Pangapat. Daray, ano na? Pinanaawa na kay kadwa ko na eh. Ay, takaboy, malambinan ka talagaan. Eh ma, samahan mo na si daddy mo dun o, para sa nakama. Sige Kuya Andres, isusot ko na yung pangmalakasan kong sinusot. Nice. Sige nga, tignan ko nga yung sinshot mong pamalakasan. Dapat notice ah. Kuya Andres, mali pala itong napasok ko. Ang lalaki pala.